for today, magbe-bake tayo ng choco chips cookies para sa ating mga kids. So, ito yung ingredients na gagamitin natin, guys. 3 cups all-purpose flour, 2 tablespoons of baking powder, 2 tablespoonful of baking soda, and then 2 cups dark chocolate chips, 1 cup brown sugar, 1 cup of granulated sugar, and then maglalagay din tayo ng 1 cup walnuts, pero guys, optional lang to. Then, 2 eggs, melted butter, 1 pack melted butter, unsalted, and then 1 teaspoon of iodized salt, and 2 tablespoonful of vanilla essence. So, yan guys, ang mga ingredients natin para sa ating choco chips cookies. So, sigurado magugustuhan to ng inyong mga kids. At kahit tayo guys, dahil masarap itong gagawin nating cookies. So, yan guys, ang ating mga ingredients. Gawa ng ating chocolate chips cookies. First, ilagay natin ang ating melted butter. Then, ang ating 1 cup na granulated sugar, white sugar. And then, 1 cup brown sugar. So, mix natin maigi. Mix it well. For today, ginagamit ko lang ang aking spatula to mix na sugar and butter. Then, add tayo ng 2 eggs. Bango. Ayan guys, exercise na natin yan. So, in a separate bowl, set aside muna natin siya guys. Dito sa separate bowl, meron tayong 3 cups of all-purpose flour. So, ilagay natin ng 2 tablespoons of baking soda, 2 tablespoons of baking powder. So, mix natin siya maigi. Using a wire whisk, mix natin siya. Ito pa ng baking, ito pa ng all-purpose flour. Pre-sifted ko siya kanina, sinip ko siya para matanggal yung mga bubuko. Mix na natin maigi ang all-purpose flour, baking soda, and baking powder. So, sayang yung ating baking powder. So, balik tayo dito sa ating liquid mixture.
So, mag-add lang tayo ng ating let's add 1 teaspoon of salt. Then 2 tablespoonful of vanilla extract. Then, add na natin ang ating combination ng all-purpose flour, baking soda, and baking powder. So, one at a time ang paglagay. Huwag natin i-mix lahat. Para maganda ang pagkakamas. Natin well in its addition. After mixing all-purpose baking and baking soda sa ating liquid mixture. So, na-mix na natin siya well. So, ito nga pala yung chocolate chips na ginamit. So, lagay natin ang ating 2 cups na chocolate chips. So, ibilin ko ito sa supermarket. Matutuwa yung mga chips na ito. Alright. Sarap. Then, ito guys, optional lang itong walnuts. So, itong walnuts, pwede kayo maglagay or pwede rin hindi rin. Ito, medyo nakaka-add din siya ng distinct flavor ng ating chocolate chips. Optional lang yung walnuts na yun guys. Ha? Mix lang natin siya a little bit. And then, reach natin siya ng around 30 minutes before baking. So, i-bake natin siya sa oven ng 360 Fahrenheit or 180 degrees Celsius. So, bake natin siya later after 30 minutes na ilagay sa fridge.
natin this in a fridge for 30 minutes. So, scoop na natin siya. Papa niya, Lisa. Kailan yung Saturday? Yan, simbing na natin siya. Simbing na natin siya, guys. After 12 minutes, ayan na ang ating cookies. Wow! Sarap! Success! Ang ating chocolate chips. Ito na ang ating chocolate chips cookies. So, dami ko rin siya nagawa. Siguro mga 4, 6, 8, 10, 12, 13. Mga 20 siya, mga 25 pieces. Yun ba kasi kinain na namin. Hindi na kami nakatilis. So, ito guys, ang ating chocolate chips cookies. So, ito guys, pakita ko lang sa inyo yung texture niya sa loob. So, wala tayo itong ating chocolate chips. Tingnan natin ito. Ay, mainit-init pa. Bili tayo ng medyo. So, ito guys. Tingnan natin kanyang wow! Guys, so, ganda sa loob. Gooey and soft. Ang sarap. Napaka-moist niya, guys. Okay, guys. Tamis-tamis na. Gold chips na ginamit ko. Dark chocolate chips. Kasi siya guys yung chocolate chips. So, gold lang siya pero maganda. Pero magandang quality niya. Guys na. Yung namin ito hot coffee, favorite coffee nyo. Pero sa akin, gusto ko yung milk ang kasama niya. So guys, makakatipid kayo pag kayo nag-bake nito. Mahal to pag binili mo sa mall to. Mall or sa isang store na cooking, na bake cookies sa kanilang binibenta. So madali lang naman gumamit ito guys. All you have to do is to complete your ingredients. Tama ang measurement ng mga ingredients na gagamitin nyo. Tsaka lang ng content patience. So guys, I hope you enjoy watching my vlog. Thanks for watching. Sabihin tayo ng milk with the cookies. Thanks for watching guys. Magluto kayo ito. Matutuwa sa inyo ang inyong mga chikitin. Thanks! See you in my next vlog.